Hello guys, ayan, welcome back to Madam Tikia Vlog. Meron po akong palaro. Just ano lang, like, kung sino pong makapanood ng video na to, i-watch, hulaan nyo lang po yung aking bubuksan. Mag-unboxing ako. Surprise kasi ni Habi, hindi ko alam kung anong laman. So, i-watch nyo lang, mag-comment lang kayo sa baba. Lahat po ng tamang sagot, irarapol ko sa live ko. Tapos, 1K po ang prize. Watch, comment, and like. At kung hindi pa po nakasubscribe ang makapanood nito, please subscribe po. At i-draw ko po ito sa live ko kapag maka 100 likes po ang video na to. Okay? Let's go. Watch na po tayo. Now, I have a new box na naman from my hubby. But I don't know what is this. Now, let's me open. Stay lang kayo dyan. Wait lang. I'm gonna get for opening. He had always a surprise for me. Ano kaya to? Ano kaya to? What is this? Daran. O sinong makahula may may premyo. Sinong makahula may premyo. May premyo. Comment na kayo dyan sa baba. Ay! Galing. Aray ko. Nako, galing-galing naman. Sinong nakahula? Comment na kayo dyan sa baba. Comment na kayo dyan sa baba. Ang makahula. Ayun, guys, abangan nyo yung kadugsong ng video na to ha. May kadugsong pa to kasi doon ko ipapakita kung ano yung laman ng aking pinapahulaan. Ayan. Abangan nyo ha. Ayan guys, nahulaan nyo ba kung ano yung binuksan ko? Ayun. Doon po sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin at napanood to, join na po kayo at paki-like, share, and subscribe, and huwag pong kalimutan ng bell all notification para po pag draw ko, I make it a draw kapag naka 100 likes na po ang video na to. At hindi ko po alam kung kailan. Siguro baka mga after 1 week madraw ko to kasi hintayin ko siya maka 100 likes. So para po madali natin to makuha, paki-like and share po ang video natin para po doon sa all na makakatamang sagot, I make your entry. I-entry po natin ito tapos yung pong mabubunot, ligwak po uli. Yung mabubunot, yung matitira po ang mananalo. Ayan, maganda po kasing laro to kasi may thrill. Ayan, 1K po ang ating ibibigay sa makakahula ng tamang sagot at sa mananalo. Okay po, sana po ay nagustuhan nyo ang ating maikli lang na palabas. Ayan, bye-bye po. See you on my live. Sa live ko po ito idodraw.